Good day mga katupa, this is JR aka The Shifting Gear and welcome to my channel. Ngayong araw pong ito ay tatalakayin po natin muli ang iba't ibang uri ng mga makina ng mga motorsiklo. Kumbaga ito po yung part 2 dahil alam ko po na nabitin po kayo dun sa unang talakay. Kaya po ngayong araw na ito, itutuloy po natin yung mga hindi pa po nasabi o nabanggit ng mga makina ng motorsiklo. Kaya tara na po at pag-usapan po natin ito. Ang unang makina ay ang V-type or V-twin engine. Ito po yung may dalawang piston na pa-letter V or may 45 degree angle. Ang mga halimbawa po nito ay ang mga Harley Davidson, Honda Shadow, Suzuki Intruder, Suzuki SV at mga Yamaha Virago. Ang kagandahan po nito ay malakas ang hatak, maganda ang tunog at very relaxed i-drive kaya napakaganda po itong gamitin sa mga long rides. Ang kadalasang problema lamang po nito ay matagal lumamig ang makina at may vibration issue po. At ganito po ang tunog ng isang V-type engine na motor. Ang susunod naman pong makina ay ang V4. Ito po yung kagaya rin po ng V-type or V-twin pero ito po ay may apat na piston. Ang mga halimbawa po nito ay ang Aprilia RS V4, Ducati Panigale, V4 Speciale at ang Honda VFR 400. Ang kagandahan po nito ay may smooth power, malakas ang hatak, mataas ang horsepower at maganda po ang tunog nito. Ang kadalasang problema po nito ay mahal ang maintenance, mahirap i-tune up, may kabigatan at matagal pong palumigin ang makina nito. At ganito po ang tunog ng isang may V4 engine na motorsiklo. Ang susunod naman po ay ang V8 engine. Ito po ay may 8 piston na pa-letter V rin po ang korte. Ang mga halimbawa po nito ay ang PGM V8 motorcycle at ang Ducati Eleonore V8. Ang kagandahan po nito ay ang lakas ng makina, mabilis umarangkada at kakaiba po pati ang tunog ng makina nito. Ngunit napakamahal po ng presyo ng motorsiklo ito, matakaw rin po sa gas, mahal ang maintenance at bibihira po ang piyesa nito. At ganito po ang tunog ng isang may V8 engine na motorsiklo. Ang susunod naman po ay flat twin or boxer type engine. Ito po ay may dalawang piston na nakahiga sa opposite side ng bawat isa. Kadalasang makikita ang makinang ito sa mga BMW R90 at ang BMW GS1200. Ang kagandahan po nito ay malakas ang hatak, maganda po ang balanse kaya madalas po itong gamitin sa mga adventure rides. Kadalasang problema po nito ay ang cornering clearance at maging po sa paa ay mainit ito dahil nakalabas po ang block nito sa gilid. At ganito po ang tunog ng isang may boxer type engine na motorsiklo.
susunod naman pong makina ay ang flat 4 or boxer 4 engine. Ito po ay halos kahalintulad po ng flat twin, pero ito po ay may apat na piston. Halimbawa po nito ay ang Honda Goldwing GL1000 na mga old version. Ang kagandahan po nito ay very relaxing i-drive. Maganda po ang balanse at smooth po ang tunog ng makina. Ang kadalasang problema po nito ay mahal po ang maintenance. May problema rin po ito sa cornering at medyo komplikado po itong ikumpuni. At ito naman po ang tunog ng isang flat 4 engine na motorsiklo. Susunod naman pong makina ay ang flat 6 or boxer 6 engine. Ito rin po ay halos katulad ng flat 4 pero ito po ay may 6 na piston. Ang mga halimbawa po nito ay ang mga bagong version ng Honda Goldwing at ang Honda Valkyrie. Ang kagandahan po nito ay napakalakas po ng makina, komportable pong i-drive at the best din po itong gamitin sa long rides. Kadalasang problema po nito ay mahirap at magastos po ang maintenance nito at mahirap din po itong ikurba dahil ito po ay may malapad at mabigat pong makina. At ganito po ang tunog ng isang flat 6 engine na motorsiklo. Susunod naman pong makina ay ang two-stroke engine. Ito po yung ginagamitan ng 2T or tinatawag pong autolube oil. Ang mga halimbawa po nito ay ang L2GF, Suzuki X3 at X4, Kawasaki HD at Honda NSR 250 and 400. Ang kagandahan po ng makinang ito ay napakalakas po ng arangkada, mura at madali po itong i-maintain at napakalutong po ng tunog nito. Kadalasang problema po nito ay hinahaluan pa po natin ito ng autolube oil. Mausok po ito at may overheat issue po ito lalo na po sa long rides. At ganito po ang tunog ng isang may 2-stroke engine na motorsiklo. Ang susunod pong makina ay ang electric motor. Ito po yung motorsiklo na hindi po ginagamitan ng gasolina bagkos. Chinacharge po ito sa kuryente. Ang mga halimbawa po nito ay ang Zero S at ang Tail G po na available na po sa Philippine market. Ang kagandahan po nito ay hindi na po kailangan gamitan ng gasolina. Eco-friendly at user-friendly po ito. Ang kadalasang problema po nito ay mahal, mahirap po ang parts, may issue po ito sa LTO at sa sobrang tahimik po hindi po napapansin ng ibang motorista sa kalsada. At ganito po ang tunog ng electric motor na motorsiklo.
job would be a scary thing. No, we'd be in that tree over there. It would make four little people's jobs Ang susunod naman po ay ang jet engine motorcycle. Ang halimbawa po nito ay ang Y2K turbine engine. Ito po ay ginamit sa Turk na movie noong mga early 2000. Ang kagandahan po nito ay malakas at napakabilis ng makina. Very rare po ito at quality po talaga ang materials nito. Yun nga lang po, may kamahalan ang motor na ito at mahal po ang piyesa nito at mahirap hanapin. Mahirap din po ito sa cornering dahil medyo mabigat po ang makina nito. At ganito po ang tunog ng may jet engine ng motorsiklo. Hanggang sa muli mga katupa, maraming salamat po sa pagsubaybay po ninyo sa mga videos na ina-upload ko po. At sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe, like and share po ang channel na ito. At sa mga nakapag-subscribe na rin po, maraming salamat po sa pagtangkilik po ninyo sa channel na ito. At lagi po ninyong tatandaan sa mga kapwa ko po na nagmamaneho, mapamotorsiklo man po yan, four wheels o bisikleta po, ingat po kayo parati, ride safe po mga katupa. At lagi po ninyong tatandaan, pray first before you ride. Salamat po, paalam!